Yes, yes, yes. New video. In video tamong ini may kwaya kening The Hood king Angeles City, malapit siya kayong boundary ng Angeles ang pong San Fernando ay tayo po. Nakalapitangan ang Kenny at siya Kenny tang Talaramen, Angry Pig, Lokabam, sa Kalamla, pero yung punta lang tangin ni ay tao Pesto Pot. Siyempre takman tayo ni kanita siya kayong Nepo Martiri ni tas may transfer laging AUF nga ni ikit na ng karerang bayong tahanan kening The Hood Angeles City ay ning kaya katamong in order kanyaman ating pasta, ating rice, ating sausage, at chula at potato sareta. Siyempre, talamang karatang toasted bread. Ang pong drinks mo ngayon, light chila with chia seeds. Kanyaman lupang healthy o ano pa mo, batakan tani. Itawa, 9 laps kaya, dili. Kasi labat siya ang kabila. Time out siya pa, ilap kayang video. Amo na, ako na pa. Sige, ako na pa, magdalanginin kung nga kakitsupe, matakwing, gawaming lapit na mo. Bala mo itang usual mo. Yung burugo kanya sang kanyaman ay ining authority keng peso keng Angeles City yaman o kukiya kayo din yung milyaryo sa kuna adya sa kuna kanyan may gisan kanyaman di ta na mo pendilat ko ngini mo tala keng pesto pat payo na nga bata Kenny.